Nanganting kami ng ano, mauulam. Ito na, Koys. Maliwanag man. Punta muna tayo sa kuweba. Mini cave. Yan na si Karpan. Baboy daw na dito. Saan na lang ang nandito? Wala na si Tar. Si Lion King. Hindi mo mata nyo. Guys, sisilip muna tayo sa mini cave. Ayan, Koys. Pasok ka doon. Pasok ka doon, tol. Presko dyan, tol. Sa Sarap loob. dito tumambay. Ganda. Malamig. Oh, ayan. Pasukan kaunti. Nabutas. Sa laog. Ang gandang picture, no? Linaw. Pasok tayo. Balik pagdira ako si spot ko. May guys, spot. Ay. Uy! Madilimi. Ang presko. Flashlight po kuya. May flashlight pa ba yan? Madilimin. Ayan. Wala. Ayan. Okay. Okay. Agoy. Ayan. Guys, dami ditong balin sa sayawan. Ayan. Kasi sinayag. Ikaw kitang flashlight. Ganda sana. Dilim ng loob. Paniki na dun. Hindi. Lamig din sawa. May flashlight. Hindi naman nagsabing pupunta dito. Ayan na po. Nandito kami sa Palawan. Dito lang tayo. Ito na yung dinakaya ng mga turista. Gagawin ko to ng shopping mall. Pagkakabilan po namin ito ng solar. Ganda dito. Kung sinong gusto mag-tourist, dito lang sa amin matatagpuan ang kagandahan. Nadali garo ko niling atong. Patulog sa tabay. Kaya nagbutas. Ito, paniki, kulap nito to. Oh, nakulog. Guys, mga paniki na. Nahanap namin si Jane. Iniwan na daw ni Tarzan. Hindi, dito tayo pre. Buka tayo ng Agoy. pang buba. Wow. Yun, naglipara na. Dami. Uy, yun na. Ganun. Yun. Yung. Yeah. Sa aga. Dami. Yun na. Naglipara na. Ay, may natira pa oh. Ha? Laladang mata. Dami pa. Ay, kinayasan ko to. Yan ang kuto. Yeah. Pagkamas-kamasig yan. Mati pa, hindi mo presko. Hindi ko talagay mo ko props. Dito na kami guys. Dito na po kami sa ano. Hindi dito, masinama ni Kulay. Palusas. Tinabat na natin. Kasi mo na pala yung ilaw. Hindi mo ko to. May treasure siya. Ayan na.
Kanya-kanyang taguan. Agoy! Meron pa dito mga kaisa, no? Oh, ganda ng view dito. Isa pang mini cave na maliit. Ayan. Ang ganda dito tumambay. Presko. Malamig. Ayun ang view. Parang ano. Alam mo yung hangin galing sa aircon. Yung mga formation ng isang bato. Dito. Yan siya. Ikot. Yan ano. Ano, dami paniking maliit. Ano, ubos na yun. O yan na, nagbalik. Dito na. Anong kapag nakula? Ayan guys, yung isa yung mini cave pang isang maliit. Pasukin natin. At baka may nakatira. May nakatirang sawawaw. Flashlight. May nakatirang anaconda. Baka may nakatirang sawawaw dito. Ayan na. Uy, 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 uy. Inapakan ko, di tinama. Dito sila natira. Ayan guys. Ano mo ganyan ang Ayun pa. Mga kalabidong no yung reaon digdi. Puro. Mga kalabidong. Ayong guto. dito dati nagtatago yung mga ano. Unango. Laking tabili. Ayun na, tok mo na. Okay. May ba yun? Ang dito. Ano na guys? Wala tayong baboy. Oh, baboy. Manghuli na tayo ng baboy. Ano kami dito? Wagi dyan. Yo. Okay. O sige. Sorry. Sige. Paano ba viral? May baboy dyan. Sino nagkatay dyan sa taas? Hunting pa lang. Mga hiling niyang kangungatagong Batangas. Oh, kung sino-sinong gusto mag-tourist, Tourist. magbisita sa lugar namin. Kasamahan ko. Oo. Anytime, anywhere. Sabay kapit niya sa mga baging. Parang Star Sun. Parang kang sitar. Tar. Wala nang san. Parang kang Star Tar. Tara guys. Walang laman. Akit din tayo mga Abot mo koys. dito ang cellphone, bibidyohan kita paakyat. Para naman. Ako naman. Ay, naka-flashlight pa. Akit ka. Ayan. Si paring Dado. Paakyat na siya sa bato.
Matarik dito guys. Sa batong madulas. Pero sulit ang pagod mo pag pumunta ka dito. Ito ang gabing gubat guys. Masarap to. Kukuha kami dito sa unahan. Yan oh. Doon kami sa baba na yung galing. Doon kami galing sa kahali. Dito kami pasiring pupunta. Hindi namin papasok ang baboy. Sako. Yan na, videohan muna kami pare. Nagkukuha na kami. Malamig, malamig. Malamig sa lugar na to. Hawak nito. Ayun, Maido. Damo. Duklaw mo kasi walang tao. Ayan. Ayan. Sarapan. Dito pa mo. Di, tira mo na eh. Ito guys yung ano, guys yung Tawag dito sa amin ay hagol. tawag dito sa Bicol hagol. Kumita na sa inyo guys. Anong tawag nito sa inyo? Anong tawag nito sa inyo guys? Naalala ko nito guys sa Baras, Pugahan, Dito sa amin. sa Rizal. Pang ulam. Sa Rizal, Pugahan yan. Puputulin na lang muna namin isa-isa. Uubudin namin to, uubudin. Ipunin. Ulam na. Ito lang itayanan eh. Oo, dako lang ako sa tuloy. Pupunin natin. Lalagyan namin ang talbos ng lingatong. Uy, puno naman. Ha? Oh, tama. Guys. Ikaw. Oh, mo na yan, malumuyong pa to, sayang. Hindi yan, sakto yan dyan. Lumuyong pa. Ang ganda ng gubat guys. Dito natin babalatan sa harap. Sain. Dito. Kala ko. Hindi, natapuan ko dito sa akin. Dito ang marami. Ito yun guys. Oh. Baka iniisip nyo, panggatong yan. Hindi yan panggatong. Masarap yan, masarap. Pinalat mo ni Saro. Dito. Shout out po sa lahat ng mga magkukopra. Kahit ano na lang. Ayan po. Taas ng kahoy. Ayan. Diyan umaakyat si Tarzan sa mga baging na yan. Oh. Yan. Dito namin siya nakita noong nakaraang araw. Yan. Ang alalay ni Tarzan. Si Tarzan. Ay, sarap. Nakita? Sino ang post? Ayan, pipusun mo lang yung duwang guhit na yan. Ayan po, may mga anahaw. Ayan. Ayan yung alalay ni Tarzan. Ayan, yan nagtataga. Bagsak. Pidaso na to. Pat. Aba, sumabit.
Bahala na sila guys manguha. Ayaw marunong yan. Ayan. Nakakapagod guys pero ang sarap dito. Napakaganda ng gubat. Teka lang. Panoorin nyo. Pagkatapos kunin sa... Babalatan lang to. Ganito. Dali lang, no? Sarap to guys. Sarap tong panghalo sa karning baboy, karning baka. Maraming inuubod niyog. Pero mas masarap to. Masarap to sa niyog. Dapat marunong ka nito. Muha. Kasi ingatan din to eh. Maliit lang. Pwede na to, Brad. Hindi ko muna masyadong lilinisan guys at mapuputol. Saka naitim nito ang ano. Naitim ang loob nito. Doon na lang mamaya pagluto. Ganyan lang muna. Mahaba. Putulan natin. Sarap yan asiman no. Ito ang hindi pa natitikman ng mga turista dito. Sa Bicol. Madami rin ito sa ibang lugar. Hindi lang nila alam na kinakain. Pero masarap to. Yan. Ito ang masarap dyan guys. Kung maputi na to. Kaya talaga na maputi, masarap. Ang maputi, masarap yan. Paano naman yung maitim? Masarap din. Depende sa panlasa. Sarap dito mo gawin. Okay na yan. Mas masarap ang maliit. Sure ka. Ang luto niyan. Sinigang. Igisa lang natin ito mga boys. Ginisang hagil. Ginisang hagul. Pinaputol.